pinagtagpo, pero hindi tinadana. Yan ang marahil isa sa pinakamasakit na mararanasan mo kapag nagmahal ka. O kapag nagmahal ka ng isang tao, higit pa sa pagmamahal mo sa iyong sarili. Pagmamahal na nauuwi sa maling pangyayari. Pagmamahal na sa bandang muli, hindi ikaw ang pinili. Kasi anong natantunay na kahulugan, wasan ang salitang pagmamahal. Yan ba ay nakabase lamang sa kung gaano na kayo katagal? O baka yan ay nasusuhat sa kung gaano nakalalim ang pinagsamahan yung parehong magsasamang pinagbuklod ng mga panahon na sabay nahaharap sa altar. Isang pangako, ubus na balang araw ay magkahawa ang kamay. At sabay na magpupugay at magpapalitan ng mga salitang pinagkaloob ng pomay kapal. Mga salitang mag-uugnay harang sa pagsasama. Sa hirap man o ginhawa, kung sa pinakamaguluman o sa pinakamagandang mangyayari sa kwento ng bawat isa. Dapat parang panahon na lang man. Gando na lang mahasa. Kaso iba na wala. Si Parson pa yung salitang pagmamahal ka, kung hindi ka na masaya, hindi ka na yung dating kilala ko. Hindi ka na gaya ng umpisa na hindi na ikaw yan posible na hindi na kita kilala. Ibang-iba ka na, mapusoy. Pero mali ating baka dahil sa dyan may iba ka na suko sa bakit ko pa na kailangan sabihin to sa'yo? Iwan mo na pala ako. Pero sa bagay, huling iyak na to. Oo, huling-huli na. Kung mag-alala, alam ko sa sarili ko na kaya mo to. Kaya ko yan. Dahil nga ba kailangan pa kita naiyakan ng gusto? Pero seryoso, bago ko tapusin tong mensahe na to, may gusto lang akong iwan. Sana palagi mong pakatatandaan. Pala, ingatan mo yung bago mo baka maumpog yan na wala ta. Hindi, biro lang ba? Eto, seryoso na talaga. Habi ko, lagi mo sanang tatandaan. Nasa oras na gawin nga rin sa'yo. Yung ginawa mo sa akin na biwan ka niya, hindi na kaniwa. Umasakan. Wala ka nang babalik. Ito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.